Oh my God. Wala po yung room sa taas. Brad, ano sa'yo yung Brad? Rice. Wala po sa mga sililas dyan. Naong sige ka po, ibe. So, niagi mig 240 ka steps. We made it. So, there is kapoy, gid kayo sa tanan. For the first ones, namin diri sa ibabaw sa kabihasnan ng mundo. We have discovered this place.